Yaman na boy. Sige, tuloy niya mo. Wapit ka pala. Wapit ka ba rin? Hindi mo po. Ayan po, kuya, atinta ni Bakus, kan mga gislit. Buwa, balita ko, 18 na po. Families. Anya minsan po, minta kami king Barangay Bodega. Nagpalilot ka ta, ne? So, ngayon yung ating sponsor, may sponsor niya ka ta. Kaya bisang pasabi na yun. Thank you po kay may sponsor. Training abya sa Chapay Pilos, ne? So, initiative na yung Batman and Robin, pero T-Rex yung very good kay. So, punta na tayo dahil ang 18 na evacuees king Sulid, Barangay Sulid. So, Ano po, abayan nyo rin po. pantala po din. Partner Batman. Diyan, ditak mo pong south para aso pantala po din. Kaya katamo kabali na apektado ninyo. Ulan, habagat. Imingat tamo po kabali. So, mutatamo po Sulid. Tukihan nyo kami. Tara na guys! Hello guys! Ayan, may bengi. May bengi tamo guys. Alang bengi, alang abak king pa magserbisyo publiko. Kaya bengi nga na akong partner. Yan. Siyempre, nung ating Batman. Si Robin. Papunta tamo kayo guys, king Sulib. King evacuation center. Mamiyata mong tsali mang kilong abyas. Karetang 18 apektado ning albog eh. Ayan. Nang evacuees. Let's go. Na buhay, walang kasiguruhan kung saan mapupunta ang buhay. Ilang beses na ring nabigot nasaktan, pero sabi sa sarili, bahala na si Batman. Baon ay lakas ng loob at kaunting panalangin, kahit walang katiyakan sa araw na darating. Basta't walang laban na hindi inuurungan, Panginoon ang sandalan, pero bahala na si Batman. Kapag ang mundo'y tila nakatalikod at bawat hakbang ay nakakapagod, kapag ang sagot ay ayaw magbakita, lakas ng loob na lang ang natitira. Bahala na si Batman, sigaw ng karamihan, kapag wala nang makita sa dulo ng daanan. Hindi dahil sumusubong sa hamon ng buhay, kundi dahil handang sumugal kahit walang kasabay. Bahala na si Batman, sabay tingin sa kalangitan, umaasang may liwanag sa gitna ng kadiliman. Kapag wala ng choice, wala nang masandalan, puso na lang ang kakampi. Bahala na si Batman. Noong minsang hindi lahat ng laban ay may kasiguruhan, hindi lahat ng tanong ay may kasagutan. Ngunit ang tao'y hindi ginawa para umatras, kahit ang daan ay puro tinik at hirap. Kapag wala ng plano at wala ng direksyon, diskarte ang sandat at tibay ang pundasyon. Sapagkat ang buhay ay hindi sinusukuhan, habang may hininga may pag-asa maasahan. Bahala na si Batman, ngunit tuloy ang hakbang, kahit ang kapalaran ay hindi maintindihan. Sapagkat ang tunay na tapang ay hindi kawalan ng takot, kundi pagkabantay kahit na Angeline. bahala na si Batman. At kahirapan, kapag wala ng choice, sa gitna ng laban, ngingiti at sasabihin, bahala na si Batman. Sa mga nakakatawa pa, no? Pasahan ng buhay, walang kasiguruhan kung saan mapupunta ang buhay. Ilang beses na ring nabigot nasaktan, pero sabi sa sarili, bahala na si Batman. Baon ay lakas ng loob, kaunting panalangin, kahit walang katiyakan sa araw na darating. Basta't walang laban na hindi inuurungan, Panginoon ang sandalan, pero bahala na si Batman. Kapag ang mundo'y tila nakatalikod at bawat hakbang ay nakakapagod, kapag ang sagot ay ayaw magbakita, lakas ng loob na lang ang natitira. Bahala na si Batman, sigaw ng karamihan, kapag wala nang makita sa dulo ng daanan. Hindi dahil sumusubong sa hamon ng buhay, kundi dahil handang sumugal
Magandang gabi po, ano? Ako po si Councilor Cap Jojo Bitog, no? Kasama ko si Councilor Rex RJ Laksamana. Naibigit po kami tulong sa inyo, tig 5 kilong bigas po. Galing po sa amin ni Councilor Rex, no? Pasensya na po kayo. Yun po yung kakayanan namin, no? Sana po makatulong sa inyo, ma'am, no? Ako na, Bawat pamilya po na po. Opo. Kumusta naman po doon sa area niyo? Lubog pa. Sige ko na rin nga liwangan. Saya patang kumandasan ako. Pasalamat po tayo, TikTok, no? Napakasipag po. Nag-request po, no? Basta cook natin kalimutan ng dalawa. Yes. Sino pong bibigyan natin? No? Okay. So si